Hi guys! Magandang buhay sa ating lahat. Ano? Ala? Ay, hala! Ba, ala? Ganito pala, pag nababasa, Ay, hello. Hello, Great Life Mindset. Personal connection na dahil. Hi, mga pakang. Hello, welcome to my YouTube channel. Dito po kami ngayon sa Kabayanihan Hall. Barangay Hall pala dito kung tawag. Ginagawa mo. Social. So, ayan, ang ganda ng suot ko. Pak. Ayan, magandang buhay mga pakang. Welcome back to our YouTube channel. We are here in Bayanihan Hall. Ayan, kami lang na tao dito. Yung iba mga dito. Ayan guys, so nandito kami ngayon sa Bayanihan Swimming Pool kung saan ay kami naliligo. Siyempre, ano bang gagawin mo sa swimming pool? Siyempre, maliligo. So ngayon po, yung content namin ay wala lang. Trip lang namin maligo. Ayan. I would like to greet a happy birthday to him! Yes! And ito po yung celebration. Yes, this is our celebration of my birthday. So, kami lang muna. Meron kaming bisita na darating. Kaming bisita. Siyempre, our special visitors is Roldan. Ayan boost. Boost talaga. Boost. B-O-S-T. So, yung content po na gagawin namin ngayon is spill the word. Spill the word love bigay. Ito. Ay, ano ba yan? Kanta ba to? Mag-spillingan po kami. Ayan. Really, nigga? Paramihan ng puntos. Ayan. Tsaka kung ang hindi makasagot at maling spelling po Tatalon sa pools. Ayan. Madali lang ang challenge namin ay ganun po. Basta mamimitas lang halaman. so magbibilang tayo hanggang 10 pag matagal mag-spelling. Pag makasagot. Yung hindi makasagot ay tatalon. Tatalon dyan sa swimming pool. Wow! Ayan. Okay, simulan na natin. Ako na yung mag-una. So bato-bato pick pala tayo para hindi sabihin na 1, 2, 3, go. Batu. Perde ka. Perde. So now, spill the word mechanics. Mechanics. M-E-C-H-E-N-I-C-S. Mechanics. Wrong. Ink. Joke. Check. Okay, you have 1. Ano? Spell the word. Ano? Kapagpuan na. B-A-R-B-I-E. Barbie. Ay, ang galing. Ano? Okay. So next is spill pakang. Baklang. P-A-K-N-G-A. Baklang. No. Okay, spell. Pakhang. May H pala, Baklang. Ayan. So, walang tatalon. Since wala pa yung mga bisita namin ay itutur muna namin kayo dito sa swimming pool na Bayanihan. Ayan. So, tara, let's go. Let's go! Ayan, ito po kayo kung saan malaking lawak na pwede bistahin ng aming liluhan. Swimming pool lang
Pero I mainit. try to. Before anything else pala guys, bago tayo gumamit ng swimming pool, so punta muna tayo sa shower. So now, punta tayo sa nalabas pa tayo, ano? Kahit lang, kasi siya. Very die. Halamang dagat. Halamang dagat. Grabe. Ito na nangarili sa ganun. Nung misa nila yan, 150 Ano? 75 per head pala, ano? Now, ladies and gentlemen, happy birthday to you. Happy birthday. Ay, malamok. Happy birthday, happy birthday. Ano? Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Welcome back, my viewer. Please subscribe. Ayan, thank you Lord. May 50th happy birthday. Salamat, Jesus. God. Tingyayakan sa isip lang. Naguna. Ano ba? Ulo, hinagparong. May upod kami.
Serena. She's so exceptional, she's super extraordinary. She's got the beauty, got the wit, got the talent, baby. She'll dazzle you, ooh, ooh, make you go, ooh, ooh, ooh. She's sexy, so sexy. Super Serena, Super Serena, Super Serena, Super Serena. She's hyper glamorous, absolutely fabulous. Ooh, so sexy, Super Serena. Super Serena. Super Serena. She's so exceptional, she's super extraordinary. She's got the beauty, got the wit, got the talent, baby. She'll dazzle you, ooh, ooh, make you go, ooh, ooh, ooh. She's sexy, so sexy. Super Serena, Super Serena, Super Serena, Super Serena. She's hyper glamorous, absolutely fabulous. Ooh, so sexy, Super Serena. She's so exceptional, she's super extraordinary. She's got the beauty, got the wit, got the talent, baby. She'll dazzle you, ooh, ooh, make you go, ooh, ooh, ooh. She's sexy, so sexy. Super Serena, Super Serena, Super Serena, Super Serena. Outro na pa. Ayan mga pakang, maraming salamat po sa inyong pag-istampay at muli po kami mapapaalam. Don't forget to like and subscribe. Mga putabang. Bye-bye! Baboy na? Baboy na yan.